Wala ng mga bayit nila. So ayan po yung napakasimpleng setup ng water filter na ginawa natin ngayon. Pang temporary lang yan kasi ang bala ko talaga yung Oro can, yung 65 liters. Kaso ang tagal dumating ng mga fittings niya, so naisipan kong gumawa ng mini filter muna. At kung nakakuha kayo ng idea patungkol sa pag-setup ng aerator and water pump and paggawa ng water filter, please like, share, subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. And dyan muna kayo dahil papakainin muna natin to. Tate feeds yung binibigay na pagkain sa kanila. Pre-starter para sa size ng hito ko, makikita nyo mamaya. So pinapakain sila 8 to 10 a.m. and sa hapon naman 4 to 6 p.m. So kung mapapansin ninyo yung mga oras na yon, hindi mainit at hindi rin masyadong malamig.
Sandali. Hindi ka naman, hindi na mawangan na. Nagtiwara si pinangan dyan eh. Uy, sarap ano. Ito mo pa tayo, tama. Guray. Mm. Sige pa, bigyan mo pa konti. Ang dama ka pa na yan. Wala na mga bayak, parang bayak no, hirap. Ayun na. Baysa. Pero napipigsa. Wait lang bro. Pero napipigsa atan. Ang laki naman na nun, oh. Tama pa rin yan, ah. Stop bro. Stone. Gano'n, di ko makaya yung mga dito. Ano, ayun di ba ko, sarap kung masama sa tayo. Bang, yung laki, oh. Yung malaki. Oh, Kung di mo sa lahat, hindi lang spoon din, eh. Ano yung kuya, pas, may ipakan natin yan? So paano guys, hanggang dito na lang muna uli. Please subscribe para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat, hanggang sa muli at bye-bye!